ayun na nga guys, tingnan po natin yung kubo-kubo ni Tatay Rudy at si Nanay Jonah. Kung minsan dito po sila natutulog at sumisilong po dahil sa init po ng araw, tsaka kapag umuulan, dito po sila sumisilong. So black canvas po ito. Yan po. At tingnan po natin ni Tatay Rudy. Dito po tayo mga kaagapay, mga kalingap. Kikita po natin yung dibding niya. Malapit na po siyang matanggal. So bali po may dalawa siyang anak. Agapay, tignan na rin po natin ang kanyang pinaglulutuhan. So bali, kung nakikita nyo, made of plastic. Itong kanyang CR. At ito po yung pinaglulutuan ng Jonah. Mga kalingap, ito dapat suportahan natin ng mga charity vlogger sa Pilipinas. Iba't ibang lugar, iba't ibang probinsya. Kalampitos. Kaagapay. So yun mga kapapi, Kaagapay po, please support po natin si Kaagapay. Isa rin pong kalingap team na nagnanais na makatulong sa ating mga kababayan. Alright? Team Caloocan din. Nagkakalookan din po yan mga kapapi. Oo, Banat maraming lang. salamat. Ayan, Hanap lang Gira. tayo kuya. Yun o. Yun, no? Ako, ayan. Oo. Ay, babae. Buntis na yan. Pastil lang ang probinsya mo. Mindanao. Bisaya. Kaya. Saan ako pastil lang ikaw guys, si Kaagapay. Binatan na. Ay, Mga ka-business, tanan mga ka-business, mga kalingap, palihog ko, support natin si Kaagapay. Grabe butan, yun siya kayo, pero may ginag-support ba sa tua? So yun, sa mga Tagalog naman, pakisuyo po, supportahan natin si Kaagapay. Diba? Solid din po itong sumusuporta sa atin, grabe, laging nagpo-comment. Ayun, salamat din sa suporta mo. Ayun, balikan naman natin yung ginawa niyang kabutihan sa atin. maraming salamat, ka-business bro. Ayan, kilala. Kaagapay, support natin. Maraming salamat. Ayan, good morning sa lahat. Isang magandang araw sa atin mga kaagapay, mga kalingap. Ngayon po, andito po tayo ngayon sa San Pedro, Isabela, para dito po dito po tayo ngayon sa bahay ni Tatay Rudy. So ito na nga, nandito po si Tatay. Unti-unting sinisira yung bahay niya kasi ayusin po natin to dahil nga po may mga nagpaabot ng tulong. So yun, actually hindi po siya talagang gagawa ng bahay. Ang mangyayari po dito mga kaagapay ay ano lang natin kung baga kasi may nagbigay ng plywood. So yun, parang aayusin lang natin to. So ito unti-unting sinisira ni Tatay itong bahay nila kasi ito sira naman talaga to, kung baga bulok na po yung itong mga dingding at saka mga bintana ng bahay nila Tatay Rudy. And kung napanood niyo yung unang video, yun, nandun naman medyo nakita natin na kumbaga umaalog-alog itong mga dingding at saka mga bintana nila Tatay Rudy. Si Tatay Rudy po pala ay wala talaga siyang trabaho, nagiging lang po siya kapag may tumatawag po sa kanya na gustong magpaayos ng motor. So yun lang po talaga yung main source ng po nila, income nila. Din yung asawa niya yung naglalako ng gulay at may dalawa po silang anak. At yung isa ay talaga namang nakasipag at sana makatapos ng pag-aaral kasi kumukuha siya ng kursong engineer. So kaya hirap na hirap din sila tatay kasi yung may pinapaaral po sila na mga anak.
So yun, medyo yun nga, dahil may nakapanood dun sa video niya, may nagpaabot po ng tulong po sa kanila ng mga kababayan natin. Kaya gusto kong pasalamatan po si Consara po, may YT channel din po yan. Supportan din po natin. At kay Mr. and Mrs. Delson Nagong, ayan, maraming salamat. Siya po yung nagbayad ng nagbigay ng kahoy at saka nagbayad ng nagpaabot na siya ng pambayad ng gagawa nitong bahay, kumbaga karpintero. At kay Febelin Rarama Gabaldon, ayan, nagbigay ng toilet bowl po kasi gagawaan po sila ng bagong toilet or CR. Kasi yung CR po nila dati ay sirang-sira talaga. Hindi lang siya nakita pinakita sa video, syempre. Na ano yata yung taga-video natin. Then may nagbigay din po ng 40 pieces na hollow blocks. Ayan, isa sa silent viewers po natin. Ayan, maraming salamat po. Thank you po. Makakatulong po ito kila tatay. O, tingnan nyo po ano na talaga to. Sirang-sira talaga or lumang-luma. Pwedeng sirain po yan. And ayan, kay rin po, kay Ate Merly na nagbigay ng plywood at saka pako. Ayan, and may galing din po sa atin, tulong from Kaagapay. Ayan, para naman kahit paano ay may suporta din tayo sa kanila. And yun, nagbigay din po ng semento saka gulong po para dun sa CR si Ate Merly. And ayan din, kahit pa paano ay nakakaburin po tayo kahit mga pakunti-kunti po. So yun nga ang hindi po talaga ito siya na pabahay, kumbaga renovation lang. Papalitan lang natin itong mga dingding po nila. Hindi naman tayo wala rin tayong magagawa kasi yun nga, may nagpaabot ng tulong. So yun, anuhan lang din natin. Saka para safety din po yung mga anak ni Tatay Reddy kasi mga dalaga po yan. So para kumbaga panatag din po sila. So yan, patuloy po natin suportahan po ang channel natin. Yan nga po, hinihiling ko po sa lahat ng makakapanood po, kahit po yung pag-share nyo po ng video natin ay malaking tulong po sa atin yan. Hindi lang po sa sabihin natin na material na bagay, yan, tayo nakakatulong. Kaya yung panunod nyo lang po ng mga video natin ay malaking tulong na po yan. So ito, naalis namin yung tatay itong mga kawayan to eh. Yan, kawayan pala eh. So yan yung dati nasa video, tinutulak-tulak, talagang bumibigay na yan. Mayroon pa din sa kabila na talagang konting lang talaga ay bibigay na talaga. Sira. Yan, diba? So at least kahit hindi buong bahay yung mga natin ay
malaking tulong na po ito sa kanila na kumbaga ma-renovate natin tong bahay nila. Yan. Kung marami pa sanang napaabot ng tulong, talagang sasagarin na natin na pagawa na lang sila ng bahay. So since wala namang talagang wala tayong mga major na sponsor or hindi naman tayo sumasahod sa ating YT ng malaki, katunayan nga itong buwan, hindi ko alam kung sasahod pa tayo. So talagang kung sa abot lang ng ating makakaya. And yun, nagpapasalamat talaga ako sa nagpaabot po sa kanila ng tulong dahil nga napanood nila yung video ni Tatay Rudy. So kahit papaano ay nakatulong tayo sa kanila. Ayun, gusto ko lang din pasalamatan talaga ang ating kapitan. Ayan, walang sawang sumusuporta sa ating programa dyan po sa Isabela. Maraming salamat kay Kapitan Larry Ubaldo. Talaga namang hindi tayo iniwan sa ating mga proyekto dyan sa Isabela. And sana kung karoon pa tayo ng maraming sahod o sponsor ay makaano pa tayo dyan ng maraming project sa Isabela. So yun po yung talagang hinihiling ko lang din po na kahit papano or i-share man natin yung mga video na pinapost natin dito. Yan po yung isang hiling ko lang din po sa inyo. I-share natin sa mga social media, yan sa FB. Malaking tulong po yan. So yun, mga baka next bukas isang araw ay na natin to, ipapalagay na yung niya, yung plywood natin. And yun po, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta po sa ating channel. Ayan, thank you po. Sana po ay makalabas na rin po tayo, maging okay na po ang lahat, mawala na itong pandemya, para makagalaw na tayo ng malaya. Yan, sa mga gusto pa pong magpaabot ng tulong kila Tatay Rudy, ayan, welcome po kayo magpaabot ng tulong any kind po. Ayan, na sa tingin nyo makakatulong po sa kanila. Maraming salamat po. Buong puso namin po yan tatanawin ng kanilang buhok at tatanggapin. And maraming salamat din po sa lahat ng patuloy na sumusuporta po sa ating channel, sa mga solid supporters natin. Maraming salamat kahit papaano na pinapanood niyo pa rin yung mga video ko. Ayan, maraming salamat po. At hindi nyo po ako iniwan. So yun, dito lang din po yung sa bahay ni Tatay Rudy. I-upload ko lang din po siya. Nagpintura na po tayo.
sa kanyang bahay. Tapos po siyang pinturahan. Yung nakarang video natin ay yun, nag-ano na sila, flooring, naglagay na sila ng flooring. Yun na po, buo na po siya na pinturahan. So yun, maraming salamat and bye-bye and God bless po.